What's up guys? Welcome to my vlog. This is GG Orius Vlog. At ngayong araw guys ay pupunta tayo ng San Carlos Bypass dahil nag-sit ng EV Tambike yung club natin na WCP at doon gaganapin yung tambike, kaya tayo ay makitambike din para makita natin yung mga naggagandahang build ng motor natin ng ating mga kasama, dahil maraming nag-upgrade ng mga motor nila at tayo ay makitingin din na balang araw ay makapag-upgrade din tayo ng ating motor para nakita din natin kung ano yung magandang kakapit na pisya ng ating motor. So ngayon guys ay papunta na tayo at samahan nyo ako mga lodi para makita nyo rin yung kagandahan pupuntahan natin. At sa pamamagitan ng video ko, makita nyo rin ang mga gagandang lugar dito sa Pangasinan. At itong tambike na to ay pang-5 beses na natin umatin. Kaya napakaganda rin dahil pamamagitan ng pagtatambike ay masalamuha mo yung iba't ibang kasamaan sa loob at magkakilala din para subalit kung punta kayo sa mga lugar nila ay marami tayong makilala, kaya napakaganda yung club kahit hindi sa mga iba't ibang uri ng motor. Kung may mga club kayo ay napakaganda at makasalamuha tayo ng iba't ibang riders. So dito ay binabaybay natin yung daan at napakaganda yung panahon, mainit at sa ilang araw na umulan ay ngayon ay nakakita na tayo ng aninag ng araw. Kaya maraming salamat po rin sa araw na hindi na umulan. Magpapasyal din tayo sa iba't ibang lugar. At sa pagtatambike naman ay hindi naman obligado na pumunta ka. Kung ano lang naman, free time ka at yung wala kang ginagawa ay pwede kang pumunta. Pero kung busy ka wala namang problema dahil maintindihan naman ang officer yan, dahil bawat isa ay may kanya-kanyang mga ginagawa. Kaya walang problema kung hindi tayo mag-a-attend ng tambike kasi hindi naman obligado kung may time na, dahil yung EV tambike ay parang ano lang naman yan, meet up lang at pipintuhan, titingin sa mga magagandang upgrade ng motor, yan lang naman. At kung may mapag-usapan na susunod na rides, doon mapag-usapan. Kaya ginagawa yung EV tambike para mapag-usapan sa mga membro
kung ano yung kasunod na event at mapaghandaan yung kasunod na event para kung sakali ay may free time at yung schedule nyo ay libre, pwede tayong sumama sa mga rides at pasyal-pasyal na din para ma-enjoy din natin yung pagra-ride dahil hindi naman sa lahat ng oras ay puro lang tayo trabaho. Minsan ay maggala din tayo para ma-relax din yung isipan natin, mawala yung stress natin sa pagra-ride kahit paminsan-minsan lang, dahil napakaganda naman talaga yun magra-ride ka at mapuntahan mo yung mga magagandang lugar. So dito mga lodi ay malapit na tayo sa bypass at nandito na yung kasamahan natin. Siya pala yung nauna, galing pa yan ng Balongaw. Isipin nyo, napakalayo pero pumunta para makitambay. Ganyan kasulit yung mga member na Winner X. Basta free time at kahit malayo ka pa, sumasama yan. So dito ay nandito na yung mga kasamahan natin at yung mga magagandang motor nila. Konting video lang, kwentuhan. Yan yung mga magigiting natin mga officer at mga kasamahan. At shout out kay Idol Isaac, napakasolid, grabe tulin ko pagpatakbo. So yan mga lodi, dito na tayo sa bypass. Marami ding tumatambay at may mga kainan din, mga kapihan. Gusto nyo magkape ay pwede rin magkape dahil marami din naman nagtitinda sa gilid. At yan ay konting hintuan lang at maya maya ay aalis na rin. Ganyan lang yung ginagawa na pagtatambay. Konting meet up lang, pinto-pinto, para napag-usapan din yung susunod na gagawin. So maraming salamat sa panonood mga idol. Sana suportahan nyo palagi yung ating page at paki-share na lang at like sa ating videos. Maraming salamat mga lodi. God bless you all at thank you sa walang sawang suporta mga idol.